Mayong adlaw di sa tanan. So naata karon diri gichik nga knocking sound on suspension and naig oil leak or grease leak. So naa diri ato nakita sa front right axle boots, ang leaking ng boots. Then ang usa sa nag-knocking sound isang front suspension niyang na stabilizer link. So good news kay natin available nga parts sa right side nga axle boots, inner and outer to ilisan. Then ang stabilizer link available ra sad so ato ni tao dron. So thank you kayo sa tanan. Mayong adlaw.